Okay, what's up mga kaibigan, magandang araw. Ito na po yung mga nalinisan po namin. Yan po, mga basura, natambak. Ang kapal-kapal na po ng mga dahon. Sumama na po yung dahon. So, yan po yung kahoy namin. Panggatong po yan. Punta po tayo doon. Naglilinis na yung darling ko. Sobrang sipag ng darling ko mga kaibigan. Inumpisahan na po niya. Yun. So ito po. Kung nakikita nyo, malinis na po. Yung luwang nang nalinisan namin. Punta po tayo dun sa aming munting kulungan ng baboy. Yan po. Kung nakikita nyo po, wala pang bubong. Tapos may solar na po. May solar light. Sa solar panel. Nakasabit na sa puno ng malunggay. Yun. So pansamantala lang po itong bubong niya, yung tulda. Habang di pa nakakabili. Ayun na po yung baboy namin dyan. Medyo malalaki na po. So ito na po yung mga basura, sinusunog na po natin para hindi guluhin ng mga manok kasi maraming mga manok dito, mga magugulo. Karapit ng mga manok. Okay guys, so punta muna tayo doon. Ang dami naming naipong mga basura. Okay, so sinisit ko yung video kasi yung camera. Yun, medyo nadapa pa ako matutulis yung mga bato dito. Okay guys, so start na po natin ang paglilinis. So punta po tayo doon sa malapit sa bubon. Inumpisahan na po ng aking jowa ang paglilinis. Lilinisan mo lahat. Lilinisan mo lahat. Tinanggal-tanggal na po niya yung mga damo. Ayun. Kinakamay na po mga kaibigan. Pinakapot na. Pinangipon doon. Para sa mga pag-sipag po ng aking asawa, ng aking darling. Yan. Isa lang po kasi yung walis namin kaya pinaghiram-hiraman namin yung walis. Ayun. Pinakot na naman niya mga kaibigan. Sipag-sipag po ng aking asawa. Oops, nagtaray pa dahil napagod na po siya. Nag-post pa. Taran! So, pagod na po yan. Habang sinusunog po ang aming basura, kung nakikita nyo po, ang daming mga puno dito. Mga malalaking puno. So, balik po tayo dito sa gilid ng bubon. Ang bubon po ay salita po ng mga Ilocano at Pangasinan, pero balon po sa Pilipino at well po sa English. So, mga katropa, winawalisan na po natin ng gilid ng bubon o yung balon na tinatawag natin. Diyan po kasi kami kumukuha ng mga tubig
pang-inom ng mga baboy namin at pangligo rin na rin nila. Nagigutom na kami dito. Nauho na daw yung aking asawa, napagod na siya. Ayun po, habang naglilinis tayo sa sobrang kabal ng mga damo ng mga makahiya. Hindi ko alam kung anong mga grass yan. Tapos mga nalaglag, mga natuyong dahon ng melina, dahon ng kaimito, dahon ng nyog, maraming dahon. So nakapagpahinga na yung darling ko, nakapagpahinga na naman siya. Bagay po kami, parehas po kaming masipag. So hakot pa more. At bukas susunugin na namin yung mga dahon, mga naipon namin. Dito po sa part na to, lupa po ng uncle nila, si Uncle Boy. Maluwang po ng lupa nila dito, lupa ng lola nila, pero pinaghati-hatian na nila magkakapatid. Kaya nakikilupa lang kami dito. Yung lupa nila nandoon sa kalsada. Doon po yung parte ng mama ng jowa ko. Lahat nilinisan namin mga gilid at likod ng balon. Tagal po namin naglinis, kaya pagod na pagod kami. Wala pa kaming kain, nagugutom na kami. Wala pang tubig. Medyo malayo pa kasi dito yung bahay namin. Mga 300 meters. Estimate lang po yung 300 meters. Siguro mga 300 to 350 meters ang kalayo. Marami silang mga puno dito. Halos lahat. May puno ng saging, puno ng nyog, puno ng kaimito, puno ng mangga, puno ng salumagi, yung tamarind tree. Madami. Mga santol, native na mangga. Tapos ano pa, mga akasya, mga malalaking akasya. Yun, so inumpisa na naman po ng aking darling, nakapagpahinga na siya. Nagwawalis na naman para matapos na daw at magkakain na. Kita nyo po, tagal namin nalitan itong part ng bubon dahil sobrang kapal po ng damo at mga dahon na nalaglag. Sobrang sipag po niya, yun, nilinisan na lahat. Swerte-swerte ko dito sa babaeng ko, ang aking darling. Love na love ko yan. Sobrang sipag. Wow! Napagod na po siya. So, kaya binibilisan na niyang maglinis. Tapos, malinis na po yung paligid. Ang dami naming nalinisan sa araw na to.
ng luwang. For sure, marami nang bumibili doon sa tindahan namin. Kasi iniwanan namin doon para walang makapaglinis dito. Kasi nung isang araw, naglinis din kami dyan sa tapat ng kulungan ng baboy. Kaya namin nilinisan tong gilid at paligid ng bubon kasi kung minsan papakain kami gabi na, medyo madilim. Sa nakakatakot, baka may maapakan kaming ahas. Dahil yung paligid na dito sobrang kakapal ng mga damo. Sa kabilang part po ay makakapal talaga yung mga nalaglag na damo. Siguro sa dalim. Ayan. Hindi na pagtin to, kinamay na niya. Sobrang sipag, kinamay na niya yung damo. Yung dahon. Nanipo na naman dyan para masunog. So ito na po kami, napagod, nagpahinga, nagpakyut. Akala daw niya camera, so video pala. Nagugutom na kami, nauuhaw. Picture pa din. Bisina ko. Para sa documentation namin. Magbugas na tayo. Yun, ito po yung Meron sana sa vlog namin. dalang tayo ng tubig dito. Ayun ang camera. Naglinis dito sa paligid. Nagpa-outfit lips pa yung asawa ko. Ayan. Kahit sobrang pagod. So ayan na po yung nasunog. At punta na tayo dun sa kinahoy namin. So ito na yung kahoy na pinutol-putol namin. Nakuha namin dito. Sa pinaglinisan namin. Panggatong po namin ito. Kapag naubusan kami ng gas. Minsan kasi naubusan tayo ng gas. Sa bayan pa po. Kaya mag-iipon kami ng kahoy panggatong. Yan, nakikita nyo po, pinutol-putol po namin panggatong yan. Yan, malinis na po yung nalinis. Ito na po yung nalinisan namin. Malinis na po. Yan. So, thank you mga kaibigan. Thank you for watching. Ito na po yung pangalawang araw po namin na naglilinis. Salamat po.